maayong buntag. Happy Friday. Sibuyas, ba na yung kuan, Mark? Sibuyas na puti. Kain tayo, guys. Ito ang ulam. Ano lang kabuo? Itlog. Ano sa gula ni ma? Itlog. Kamatis. Oh, kamatis. Daghan. Daghang kamatis o daghang sibuyas, bombay. Onion. Tsaka, dalawang dried fish. Dalawa lang ang pasok sa budget. Dawara lagi na. Duhan na lang, nabili. Hi ka sa kong vlog, te. Kain tayo. Saan na, Kel? Kain tayo, guys! Kain tayo, guys. Nag-edit ako eh. Yung internet, Kel, uy. Grabe naman to, Kel. Ang bagal. Guys, kakatapos ko lang mag-edit ng isang vlog. Pero parang dadalawahin ko siya kasi sobrang haba. So, i-divide ko tong vlog na to into 2. Hi, buddy! Pero break muna ako kasi nagsisave pa yung una. Sobrang bagal talaga ng internet dito. Alam nyo ba ano nangyari kagabi? Sobrang saya ko pa dito ako nag-upload. Kasi parang may iniba si Mark eh. Parang same connection siya, pero iba yung wire. Tapos parang mas mabilis daw yung isa. Hindi ko maintindihan. Pero inayos niya yun. Naging okay. So, nung nandito ako kagabi, 23% siya. Pag-akyat ko, tapos natulog na ako, pagising ko ng madaling araw, 23% pa rin. Nag-stuck siya, guys. So, sabi ko, ano ba yan? Sayang talaga yung oras. So, parang, anong gusto mong gawin ko? Bantayan kita 24/7? Yung pagising ko nung kapag nagigising kasi ako, chinecheck ko talaga yung lapi. Chinecheck ko kung ilang percent na. 23% pa rin. So, yun. Inulit ko siya. Kaya nagsimula ako sa 0 kaninang madaling araw. Tapos ngayon 67% na siya. Nakakaloka talaga ang internet. Anyway, while naghihintay tayo dyan, isoak natin to sa tubig kasi ito ata yung lulutuin ni Mama bukas. Lalagyan niya ng isda. Kasi diba, usually pork yung nilalagay, lalagyan niya ng isda. Tapos sabi ko isoak natin para mabilisan lang yung pagluto kinabukasan. Yung buhok ko pala, may kulay siya, guys. Papakita ko sa inyo ng maayos kapag nakalabas tayo. Di kasi ako lumalabas ng bahay. Dito lang talaga ako lagi. Pero pagdating ni Dan, labas na ako lagi kasi gusto niya lumalabas. Yeah. Kumulay naman siya. Gasan muna natin to. Tapos kapag malinis na, isusok natin ang tubig. Ganyan yan, diba? Ayan. Tapos bukas, malambot na yan, guys. Pwede na yung lutuin. Agoy, minatay. Para lang, biskot, jure. Kasasabi ko lang, guys, mag-haul ako habang hindi pa maingay yung plaza. Ever go away. Maingay. Ay, nako. Natanggap ko to. Kailan ba to napadala, Kill? The other day? Ito, Tapos hindi ko siya na-haul agad kasi may maingay. Kahapon din, nung nagka-time na ako, ang ingay din. Pero, bahala na. Biskot ba yan? True! Galing to, guys, kay nearyou.ph. Ililive ko yung link nila sa description box, ha? Nagbibenta sila ng kung ano-ano lang. May mga jewelry, may mga damit, may shoes. Na-open ko na to actually. Kaya nga lang, hindi ko na vlog yun kasi sobrang ingay talaga. Hala! May tao, guys. Ikaw na din nagbantay? Si Mark na pala nagbabantay. Baka may libreng bata dyan. Pabili tayo ng shawarma. Sabi ko, pabili tayo ng shawarma. Kill, sabi niya, wala pa daw batang libre kasi nagpalaro ata siya. Tapos kapag nanalo yung mga bata, bibigyan niya ng pera. So yung mga bata, laro ng laro. Hanggang sa manalo sila para bigyan niya ng premyo. Anyway, ito yung box, guys. Malaki siya. Thank you so much. Exciting to. As in, sobra talaga. Promise. Unahin ko to.
Unahin ko itong nasa bag na to. Mga damit to eh. Ito first. Ano siya, top. Parang ganito yung style ng binili, yung nakuha ko sa Yes Style. Ano siya? Yung patay sa likod. So, ito yung harap. Ganyan siya. Wala, may suot ako eh. Pero, yun yung style niya guys. Tapos maganda yung kulay niya. Dusty pink. And ano din yung tela niya, manipis na stretchy. Manipis pero hindi naman siya see-through, so okay lang to. Maikli nga lang to. So ano siya, maganda siguro to kapag high-waisted pants or high-waisted shorts yung suot ko ngayon. Maganda to actually. Wait sa oh, hindi naman siya ganun kahaba. Tapos merong, hindi ko sure kung kasya sa akin kasi medyo malapad siya. Oh. Baka naman kasya. Kung titignan mo kasi siya, parang ang laki eh. Ganyan ba to? Or, ganyan? Hindi, ganyan to. One shoulder. Stay and come and go. Ganyan. Ayan, maganda yung mga ganyan. Simple lang ba? Pakita ang Mark. Top siya, guys. Na, yung manipis yung strap niya. And feeling ko kasya to sa akin. Kasi hindi ganun kababa. Maganda din yung kulay nito, oh. Parang may iba ata dito na feeling ko malaki sa akin. So, bibigay ko kay mama. Ito same din nun, pero iba yung fabric niya, tapos iba din yung kulay niya. Ganyan. Kung malaki siya sa akin, meron naman tayong kapatid na darating na bukas. Tapos si mama din, kung gusto ni mama. Ito black version nung dusty pink kanina. Ayan. Oh. Tapos patay sa likod. Ang mahirap lang dito, yung ARB na susuotin mo. So, kailangan, kasi kapag hindi ka hala, bakit ang dumikil? Ang dumi ng aking legs. Baka galing sa ano? Kasi kapag hindi ka nag-ARB, makikita yung ano, yung nip-nip. Kasi, ano siya, manipis siya na tela. Pwede lang siguro yung pasty. Pero wala akong tiwala dun eh. Ito cute to guys. Hindi ko pa siya na-try. Ano siya oh? Dress siya na kailangan ka magsuot ng something sa loob kasi kung hindi, wala. Makikita ng buong mundo ang iyong kaluluwa, Ernst. Pero ganyan siya. Maganda din yung kulay na to. Napaka-chill lang. Pwede ka mag-white t-shirt sa loob. Or yung turtleneck na white or black, okay na okay dito. Basta ganyan siya, oh. Tapos okay din yung length niya, hindi ganun kahaba. Ito, dress siya, guys. Makapal yung ano niya, yung fabric niya, tapos very stretchy. Hindi ko lang sure kung, kasya naman ata to sa akin. Yung ano, oh, legs ko, ang dumi-dumi. Ano siya guys? Yan. Makapal yung tela niya, tapos very stretchy. Okay, and then ito. Mga jewelry to, nakita ko na to. Ang daming earrings. My goodness. Mag-ano kaya ako? Magpalit kaya ako ng earrings. Ang dami. Puro pa. Gold. Most of it gold. Ano sabi na? Mga earrings. Oo. Dami, Mark. Wait, pakita muna natin. Yan. Sige, tulungan mo ko pakita. Yan. Like ito heart, tapos another heart na pink and red. May bow. Ayan. Tapos another, doble-doble yung iba. Cute nito ko. Pambabae na meron siyang parang patay na ganap. Diyan. Maganda to. Abli, ano ka tayo? Pang summer. Sige. Tapos may mga mahahaba. Ito, ganyan naman siya. May mga gems. Sana naman nakikita. Oh, ang cute nito. Uy, cute ni Kiel. Ayan, oh. Ano siya? Dato na? Malaki, uy. Ganyan, oh. Parang ano, hindi nga lang matchy-matchy yung kulay, pero ganitong style ng ano, necklace ko na galing kay Kim's Collections .inc sa Instagram. Ay, may pineapple. Sinuot na ni Mark. Tapos marami pang mga dangling. Ito, black na gold, pink na gold na may mga pearls. Ay, ang cute nito, ang dainty. Ay, ang cute. Ayan, guys. Heart, dainty. Ito. Cute din to, oh. Parang, pag nilagay mo na siya, parang maraming hoops.
yung pa-style niya. Ito gusto ko din yung mga ganito. Yan. Napaka-dami. And mga summary siya. Ay! Parang yung mga ganito. It reminds me of yung sa, sa street churba ek ng Korea. Yung mga ganito, mga dainty lang na mga ang cute. Tapos meron pang isa dito. Dako ara. I-share ko to kay Misa kasi ang dami. Alam, maganda to, oh. Heart na may pa twist-twist na ganap dyan. So, yan lahat ng mga jewelry. And then, meron tayong bag. Nakita ko na to, ha. So, alam ko na to. Cute to, guys. Gusto ko to. Ang ganda ng kulay. And gustong-gusto ko yung strap niya. I like the strap. Adjustable pa siya. So, bongga. Ganyan. Ang cute, diba? Feeling ko marami silang kulay nito, eh. Check nyo na lang yung shop niya, guys, ha. Meron siyang, dyan, pocket sa harap. Tapos, merong main compartment. And, ang cute niya lang. And, ang cute ng strap. Gustong-gusto ko yung strap niya. As in. Ayan. Ganda kaya nito. Ang ganda niya sa puti. Nice kayo, no? Kaniyang color, no? Gawas akong paa. Uy. Dari nagikan niya yung gigibutang Ay, dali. wala. Sige. Alam nyo, in fairness sa kanya, ha, nanonood talaga siya ng videos. Kasi alam niya yung like size. Tapos alam niya din yung mga gusto ko ng mga earrings. Kasi alam niya yung size na ito. Grabe talaga sila. Wala talaga silang sa aking vlogging. Wala silang support. Ito guys, bumabalik na ito sa uso. Maganda to isuot sa sa beach. Sa beach? Pwede din. Pero kasyang-kasya to sa akin. Ang cute nito. Pakita ko sa inyo mamaya na. Dito muna tayo. Feeling ko maiba-iba silang kulay nito eh. Tapos ano siya, malambot siya. Parang may cushion na ganap ba? Hindi siya matigas. Parang may ganito nung kabataan ko eh. Tapos parang bumalik na ata kasi. Meron na eh. Ayan, black siya guys. Kasyang-kasya to sa akin. Anong size ba to? Hindi ko alam. Pero kasyang-kasya. 35. Perfect. Bongga talaga siya. Hindi siya nagtanong sa akin kung anong size ko. Parang alam niya lang ata. Thank you so much. Ito, ang galing. Personal gifts. So, hindi na to kasali sa shop niya, ha? Yung mga yun, available yun sa shop niya. I-leave ko yung, again, link below. Ito, guys. Yung una is, Sunny's Face na, Raz pala yung shade. Hindi ko to nakita noon. Raz pala yung shade, guys. That's me. Ayan. From Sunny's Face. Ito yung kanilang air blush. Wala ako nito eh. Wala din akong blush ngayon. So, try natin. Ang ganda ng packaging ng Sunny's Face. Tapos, mayroon pa sila dito. Ang cute nito. Hindi ko pa tang try to eh. Try ko nga ngayon. Oh, look. Grabe talaga siya kaano. Lah. Okay. Hindi ko makita ng maayos, oy. Pero maganda naman, maganda. Bongga. Thank you very much. Ito talaga, nakakaloka. Ilang beses na akong pabalik-balik sa Pilipinas, tapos lagi kong sinasabi, bibilhin ko to, bibilhin ko to. Kasi yung akin, ang luma-luma na. Tapos kapag gusto kong, like, yung pang malakasan yung brows ko, ito yung ginagamit ko. Make brow! Detail make brow. And it looks like the same naman siya. Kasi parang hindi ko alam kung may napanood ako or something na parang nag-iba yung formula. I'm not sure. Or baka gawa-gawa ko lang yun. Pero same naman siya sa kulay na meron ako ngayon, yung original. Kasi yung packaging, nag-iba talaga siya eh. Pero ito yun eh. Alam ko na ito yun. Ito yung shade na ginagamit ko yung gitna. Yeah, tapos meron din siyang ganyan. Maganda to. Thank you so much. Ito yung ano ba to? Kaya hindi ko masabi-sabi kung ano yung shade kasi nasa like ito sa outer packaging niya yung shade 02, ayun 02. Kapag tinanggal mo na to, wala na dito kasi marami nagtatanong sa akin anong shade 02 pala ha. Wala na, hindi ko na to matatandaan guys. Kayo na bahala, ha? 02 kasi itatapon ko na to. Pero thank you so much! Meron na akong bago! Kasi lagi ko talaga siya nakakalimutan bilhin. Meron siyang kasamang ganito, na yung akin, yung original wala nang ganito. Sa tagal ba naman?
dun sa akin. Pero yeah, thank you. Suot ko to ha. Pakita ko sa inyo. Ang cute nito. Tapos, ito yung pa-outfitan ko ngayon. Oh! Diba? Cute ba? Cute, Kale? Parang ano? Cute kaya? Okay na okay. Gusto ko yung bag. Ang ganda. Itong shorts ko pala galing Yes Style. Tapos ito, parang galing Misguided itong top ko. White na naman. Araw-araw na ako naka-white dito, guys. Kumukuha lang ako ng white t-shirt doon. Yun yung sinusuot ko. Pero ito, akin talaga itong dala ko to. Ang cute ng bag! Gusto ko yung bag. Perfect naman talaga. Shoes, bongga. Kahit kay-ground yun ako magtingog. Guys, mukbang na dis! May shawarma tayo. Ano? Shawarma to stop? Shawarma? Shawarma stop? Shawarma stop? Ang pangalan? Ano? Stop bull. Stop! Meron na pala shawarma kami. Hindi pa kasi ako nakakalabas na maayos. Kasi hindi naman talaga ako Bok-bok. makalabas sa bahay. Pero, meron na pala kami shawarma. Tapos sa 7-Eleven, meron daw mga bentang, sisig. Yun yung ulam ni Wiwin kagabi. Inano ko pa, nilutuan ko pa ng rice. Bumili naman pala siya dun sa 7-Eleven. Okay, try nga natin to. Ganyan siya, guys. Unang kagat! Alams na. Tinapay lahat. Yun, ito sarahan eh. Yes. Pareho ko. Thank you very much. Unang kagat, tinapay lahat. Murag bagda kayo ng kuhan karon din. Oo nga, sobrang kapal ng bread. Parang hindi siya yung kaya ng laylams. Meron pa bang laylams, Kill? Ay nako guys, aksidenteng nangyari. May sumirit. Alcohol be. Na dumihan niya yung couch ni Wiwin. Ito kasi si Wiwin dapat inano na to eh, nakyat na to eh. Doon kasi dapat to sa taas. Ayaw niya talagang i-let go ang kanyang ngayon eh. Yung kanyang chair ngayon, ayaw niya talaga i-let go. Gusto niya talaga doon matulog. Ay nako, batang to. Pero kailangan na namin itong i-move before yung before magpasko kasi, uy, ang lechon, baya, lechon. Napaka-oily. So far, sa natikman ko, okay naman siya. Ito mo video naman. Okay na ako. Masarap naman. Gusto mo, Kel? Ito naman. Guys, magde-declutter kami. Yung mga nakita nyong damit dun sa taas, sa kanila yun. Tapos, ang daming mga ayaw na nila. Hindi Mga na nila pamigay. gusto. So, Mga i-go pamigay. through natin lahat. Mga pamigay. Ito lahat, pamigay? Dili. Kaninanan or Clutter sana. Hindi na ako ah. Sana. Yawa, tiglater. dini mo ha? Meron na tayong file, guys. Ang dami. Bigay? Sige. Butang diri. Dito, lagay mo dito. May stain? Bleach na bleach. Ito yung mga ikikip ni Mark. Gusto niya talaga ito ikip si Tiger. Gusto niya talaga si Tiger. Purang buang. Paborito ko yan, guys! Paborito niya si Tiger. Dami niya nilang damit. Hindi nila sinusuot. Hangin sa kilikili, guys! Okay, sige. Pinadeclutter ko sila, guys. Pinilit ko kasi sobrang dami na nilang damit. Tapos, ang dami ko nang binili, ang dami ko nang pinadala, pero yung sinusuot, yung mga luma pa din. Oh, kita ka na Ano yan? Pinutos pa. Hala. Akin na, be. Mga kawan man pundang ko rin Tingnan nyo. Nag-problema pag punda. Nala pa din dyan kay mga pinutos pa daan. Na-stock lang. Parang ako pa ata nagbili nito. Awa ko di maon. Mga punda, purti pang pag-uha, tanan. May ukay-ukay na. Okay, tambak pa more. Win!
Win, mahalo ni Win. Tingnan mo, Win. May tag pa. Musim mo. Ikaw mas meron. O niya. Ayaw ni Win, guys. Tagbilang. Gusto niya yan ay. Yan, t-shirt. Nice. Kaya ka na mahal. Mura lang gusto niya. Ano yung bisi. Isukot. Isukot ko naman. Mga amigo na mo, Gil. Silba na lagad lang na. O, apa. Ala, uy pa. Kana, kawiwi na. Grabe. Da. Ingat yan, pangit yan, pangit. Pangit. Labay, pangit. Mabuhay. Sakto? Ah, pangit. Ah, pangit. Ih, pangit, pangit. Papabigay na sulog sa kausa, Gil. Ih, pangit. Sukod, oy. Isa Pangit. ni Mark. Pangit. Mark. Pangit. Mark. Pangit. Pangit. Wow! Picture, isa. Guys. Mga pangit na damit, guys. Uy, talas mama. Pangit. Yan guys, okay. 5 isa. Maka-timing kapag may tag. 5 lang. Joke lang Bibigayan nila. Kaya ano lang to, Mark at saka Merwin. Kay Marlon, hindi pa namin mag-go through kasi wala si Marlon. Di ba, buddy? Ligo-ligo din paminsan-minsan. Luto muna tayo guys ng egg. Egg at saka bacon ang ulam natin. Kuha na, guys. Pang breakfast. Yung ano ko guys, editor, sira. Ayaw mag-save ng video. Wait a second. Di ba, nila? Wala yung customer service nila ng konti. Natawagan na rin mo. Na. Good luck sa customer service. Palihan sa kuha ba? Sa mga PlayStation, uptake ko sige sila. Kitawag nyo, nakaragit. Magdasa sila yung call center sa parehan haba. Ano wala? Ayan, mga maganda. Sarap ng egg guys. Ganito yung masarap yung medyo sunog yung ilalim. Tapos ano, runny yung egg yolk. Luto din ako ng bacon. Guys, maglilinis na tayo. Kanina ko pa gusto maglinis dito. Kaninang hapon pa. Kaya lang, napunta kami sa declutter ng mga damit nila. Which, I have been wanting to do for a long time. Kasi, yung mga damit na pinapadala ko may tag pa guys, hindi nila ginagamit. Well, si Mark ginagamit niya. Which is good. Si Merwin yung hindi niya ginagamit. So, pinilit ko sila na mag-declutter. Nag-declutter naman sila ng bongga. So, ang laki na ng pile namin doon na ipamimigay doon nila sa mga friends nila. Mamayang ano daw, madaling araw. Hiningal ako, pinapalitan ko kay Merwin yung isang ilaw dito kasi merong 4 dito. Tapos yung isa hindi nag-work. So, okay na yun, napalitan na yun. And kung may maingay, may program sa Diyan lang sa tabi-tabi may program kaya maingay. Buti na lang yung host nagsasalita pa siya or host ba yan siya, ewan ko. Pero ano, mamaya maingay na yun kasi parang ano ata ngayon, parang Christmas Carol contest, hindi ko alam. Hindi ko talaga alam yung mga kaganapan. Naririnig-rinig ko lang yung mga pangyayari pero hindi ko talaga alam kung may tao ba or ewan ko. Pero maglilinis ako guys, papalitan ko lang yung bedsheet ni Marlon. Nasabi ko ba? Room to ni Marlon, pero dito kami natutulog ni Dan. Kasi yung bed niya, malaki. Hindi siya kagaya ng bed namin ni Miss dun sa kabila, na 2 single beds. Kailangan ko din iakyat yung electric fan dito kasi ayaw ni Dan gamitin yan. Kasi ang ingay daw. Kung si Marlon gamit na gamit yan, si Dan ayaw niya talaga kasi daw para daw truck. So, inayos ko na din yung kanyang cabinet. Alam niyo ba guys, punong-puno to ng damit. As in, punong-puno ng damit. Ako yung nag-declutter, dineclutter ko lahat. As in, from here to down here, punong-puno. At saka yung kabila, sobrang punong-puno niyan. Now, yan na lang. Kasi sabi ko, maliit na to. Or yung iba, pangit na to. So, dinagdag ko siya sa pile dun. And happy naman yan siguro pagdating niya. Kasi wala namang gagawan para sa kanila nito. Nilalak niya kasi yung room niya pag umaalis siya. So, ako, alam na niya na dito kami. Yeah, anyway, gawin lang natin yun. Tatawagan ko si Dan while maglilinis, guys.
Tapos na tayo dito, guys. Nakapag, ano na tayo, sweep ng floor. Maganda tong bed na to. Si Papa yung gumawa nito eh. Sabi ko sa kanya, palagyan ng mga ganito para maraming storage sa ilalim. Yeah, kaya lang ito. Ito hindi ko bet. Ang nipis-nipis pa. Parang yan ata yung binili ni Mama para kay Mark. Tapos yeah, hindi sila matchy-matchy pero okay lang yan. Doon tayo sa kabilang kwarto, guys. Nakapagwalis na ako dyan. Dito tayo sa kabilang kwarto. Linisin natin. Actually, na-tidy up ko na to. Kailangan ko na lang magwalis. Like, yung dyan, nawala na yung lahat ng mga damit nila kasi na-declutter nga namin kanina. And yan, of course, it's clean because I sleep there. After ko talaga matulog, inaayos ko siya para very good. Anong kailangan ko? Ano na lang? Sweep ng floor. Guys, it's late. It's very late. Nag-edit ako ngayon. Inano ko kasi, parang as much as possible, nag-edit ako ng marami kasi pagdating ni dance din. Hoy, mag-edit. Punta tayo sa labas. Tara na. Ano tayo? Lakotsa tayo. Alams na. Di ba, Mark? So, edit pa more. I-close ko na yung vlog kasi that's what I'm editing right now. Itong vlog na to. So, thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye. Good night. Bye.